Guys, ayan, welcome back to my channel. So for this video guys, magmumukbang tayo ng mga fresh fruits dito sa farm. So meron kami ditong dragon fruit, so tsaka merong papaya, meron ding Caimito. Ayan o, so magsimula na po tayo magmukbang ng mga fresh fruits from the farm. So unahin natin is yung Caimito. Ayan, Caimito. Guys, napakasarap ito. So yung Caimito na tapol, masarap po talaga yan. So yung merong Caimito na green, yung green guys, meron din doon. Meron din. Pero mas masarap yung ganito, yung tapol. Sarap. Ang tamis niya. Meron siyang mga dagta o tago.
So ngayon, i-mix natin yung papaya. Papaya. Banana, banana. Banana, banana. Papaya. Sarap. Ang tamis din niya. Mas matamis sa Caimito. Next is yung dragon fruits. Dragon fruit. Yan. Pwede natin i-slice. Ganyan. Sarap. So sa mga nagtatanong no, kung ano yung dragon fruit. Yung dragon fruit guys is meron siyang mga seeds na maitim yan no. Sarap. Napaka-fresh na fresh. Caimito, papaya, dragon fruits. Yan. Ito yung mga balat nila. Last one. Excuse me po. Oh, sige tayo. Grabe. Ang tamis. Tamis
juicy. Yung juice. Ayan na guys. Tapos na tayo magmukbang. Dragon fruits. Check. Papaya. Check. Caimito. Check. Ayan. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless guys. For more videos all about cooking, ganyan. Cooking outdoor tips, yan. How? Please support me, subscribe, and follow me on Facebook page. Thank you po. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay TipsMeYou. Keep safe always and God bless everyone. Maraming salamat guys. Thank you. Ingat po kayo palagi. Yan o. Dami kong nakain. Grabe. Busog na busog. Busog na busog po ako. Yan, paalam. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.